Yung ewan, kung ano sa Bisaya yung ewan. Ambot. Ano nga yun? Bisaya ka, hindi mo alaman. Ano ba yung ewan? Ambot gani. Ayaw, di ba? So kaya si Kalong? Kanina ko pa inaantay. May tatanong kasi ako. Ang gulo ng isip ko. Kaya Uy! Lo! Oh! Pumasok sa isip ko. Ano yan? Bakit mo ako tinatawag? Gusto ko sana sa'yo itanong kung ano ba sa Bisaya yung ewan? Ambot. Ayaw, di ba? Ambot. Bisaya ka, hindi mo alam? Di ko alam eh. Kaya nga ako nagtanong sa'yo. Ang gulo ng isip ko eh. Ano ulit yung tinatanong mo? Yung ewan, kung ano sa Bisaya yung ewan. Ambot. Ano nga yun? Bisaya ka, hindi mo alaman. Ano ba yung ewan? Ambot gani. Gusto ko nga malaman kasi sa Bisaya eh. Na. Kay ambot lagi. Ano ba yan? Ang gulo mo namang kausap. Sabi ko, ano sa Bisaya yung ewan? Ambot lagi. Ano ba yan? Bisaya ka, hindi mo alam. Bisaya ka, hindi mo alam. Na. Ambot. Ano ba yung napasok mo sa isip mo? Bakit mo tinanong yan? Naguguluhan kasi ako eh. Gusto ko malaman sa Bisaya yung ewan. Kung ano sa Tagalog sa Bisaya yung ewan. Ambot. Wala na kasi akong kape. Ano nga? Ambot gani. Ano sa'yo? Ang tagal kong inisip yun, napuyat ako kakaisip kung ano sa Bisaya yung ewan, tapos hindi mo lang pala alam, eh Bisaya ka. Ambot gani. Ambot gani. Ambot. Maghanap ka ng kausap mo. Oh boy, bakit ka nakasimangot? Palagi ka nakasimangot. Ano bang iniisip mo? Oh my God. Ay, kung ano sa Bisaya yung ewan. Ambot gani. Ambot gani. Ang gulo mo naman kasi ba ikausap, gusto ko malaman kung anong Bisaya ng ewan. Ambot gani. Ambot gani. Ang gulo mo ba? Yung sakit na ano, ang gulo na ng isip ko, kakaisip ko sa ewan na yun. Ewan ko sa'yo. Ambot. Na. Sinabot ani di ay. Ambot ang Bisaya sa iwan. Hello mga kalong no. Ana lang ko gamay nga ihangyo sa inyo ha mga kalong no. Ato lang ipalo ning Kalong Vines mga kalong kay isa ni sa akong page mga kalong no. Nara mga kalong ipalo lang nato mga kalong no. Hangyo lang gamay. Daghang salamat mga kalong mo to.